oh Sumayin ang Panginoon. At sumairin. Ang pagpapahayag ng mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, Marami pa akong sasabihin sa inyo, ngunit hindi pa ninyo kayang unawain ngayon. Pagdating ng Espiritu ng Katotohanan, Tutulungan niya kayo upang maunawaan ninyo ang buong katotohanan sapagkat magsasalita siya hindi sa ganyang kanyang sarili, sasabihin niya sa inyo ang kanyang narinig at ipahayag ang mga bagay na darating. Pararangalan niya ako sapagkat sa akin magmumula ang ipapahayag niya sa inyo. Ang lahat ng sama ay akin. Kaya ako sinabing sa akin magmumula ang ipapahayag niya sa inyo. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesus Kristo gandang araw po sa inyong lahat at maligayang pagdating sa tahanan ng ating mahal na pong Isus sa Sareno. Pinabati at pinagdarasal din natin ang mga nasa online, lalo na po mga may sakit at nag-aalaga sa may sakit at mga kababayan, mga kadeboto natin mula sa iba't ibang panig ng bansa daigdig na naisumama sa misa dito sa Kiapo sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Ang isa sa pinagkaloob sa atin ng Diyos ay ang karunungan at katwiran. Kaya nga't bilang mga tao, ganun na lamang ang ating hangarin malaman, maunawaan ang maraming bagay. Kaya nga, simulat sa pool pa lamang ay palatanong na tayo mula nung bata hanggang sa tayo'y tumanda. Marami tayong mga tanong. Marami tayong mga gustong sagot na malaman, lalo na sa buhay. Ngunit batidin natin na bagamat marami tayong tanong, hindi lahat agad ay may sagot. Kaya nga, minsan, dumarating ang punto sa buhay natin na tayo'y nagugulumihanan hanggang sa malumbay o maging desperado sapagkat hindi natin matalastas ang lahat. Mula nung tayo estudyante pa, Marami tayong gustong malaman. Hanggang sa totoong buhay, marami tayong gustong matuklasan na paliwanag. Sa Ebanghelyo ngayon, sinasabi sa atin ni Jesus sa Sareno, marami pa siyang gustong sabihin sa atin. Ngunit, hindi natin kakayanin hindi natin agad mauunawaan ang lahat. Kaya't inuunti Kaya inuunti-unti niya. nga't darating ang panahon, isusugo niya ang Espiritu Santo upang lalo nating mapagdugtong-dugtong ang lahat. Nalala ko po nung ako'y bata pa, nung ako'y estudyante pa, may mga bagay-bagay na hindi ko agad maunawaan halos dumugo na, ika nga, ang ulo ko, halos iuntog ko na. Pero sabi ko, kahit anong paliwanag ng teacher, kahit anong saliksik ko, hindi ko maunawaan. Alam nyo po, nung ako'y nalipat dito sa Quiapo, ito po'y matapos ng 24 na taon sa isang tahanan doon sa una kong pinaglagian. Kaya matagal po bago ako nag, natutong maghakot ng gamit. Kaya sa unang pagkakataon, matapos ng 24 na taon, naghakot uli ako ng gamit. At nung aking iniisa-isa yung mga libro, nakita ko doon yung mga libro nung ako'y seminarista pa at ako'y estudyante pa. Napabalik ang maraming alaala at nung binubuksan ko po at iniisa-isa ko yung mga libro, doon ko nakita, ang dami kong may mga linya, ang daming mga nakamarker. Kasi po dati, pag hindi ko maintindihan, nililinyahan ko lahat. Nialagyan ko ng marker lahat. Ngayong ako'y mas matanda na pag binabalikan ko yung mga librong iyon, natatawa ako dahil may mga ibang libro na halos buong aklat panay linya. Ibig sabihin nun, buong pahina, wala akong maintindihan. Ngunit ngayon, mas matanda na ako. Sana mas marami na akong alam. At binabalik tanawang ko yung mga pahinang iyon. Ngayon ko na pagtanto, hindi naman pala ganun kahirap. Nung panahon na yun, sabi ko nga ako sa inyo, halos dumugo na. Sumakit na talaga ulo ko dahil hindi ko iyon maunawaan. Pero ngayon, matapos ng mahabang panahon, at sana hindi lang dahil panahon, mahabang pagninilay, at sa tulong na rin ng Diyos, mas nauunawaan ko na ang lahat. Ganito mga kapatid, ang kalakaran, hindi lang sa buhay ng kaalaman, kundi higit lalo sa karunungan. Sapagkat hindi lahat agad-agad, buong-buo, mauunawaan natin. Nasira ng kasalanan, nasira ng pagkamakasarili, nasira ng mundo, ang agad-agad na ipinagkakalob sa atin ng Diyos. Kaya nga't ito mga panahon na ito, mga kapatid, ipinapaalala sa atin ni Jesus sa Sareno ang habilin niya, ang pabaon niya sa atin, ang Espiritu Santo. Sa linggo, gugunitain natin ang pag-akyat sa langit ni Jesus sa sareno nang iniwan niya ang kanyang mga alagad. Ngunit, hindi niya iniwang nangungulila at walang-wala ang mga alagad. Sapagat sa kanyang pag-alis, isinugo naman niya ang Espiritu Santo na siyang magiging kasakasama natin hanggang sa kanyang muling pagbabalik. Sabi ko po kahapon, pintay nagdarasal, matapos nating sabihin lahat ng mga hinaing at tanong, sabihin din natin na si Jesus na sa reno ang mas nakakaalam kung ano ang mas makakabuti sa atin. At tandaan din natin, tayo naman kadalasan din, hindi pa natin alam kung ano ang mas nakabubuti sa atin. Kaya nga, manatili sana ang pasensya. Manatili sana ang pag-asa. Manatili sana ang pagpapakumbaba sapagkat hindi patapos ang lahat hayaan natin sa pamamagitan ng Espiritu Santo, tulungan tayo ni Jesus sa sareno, mas matuklasan ang katotohanan at ang buong larawan at ang buong kwento upang sa gayoy mas matanggap natin ang pagpapala, biyaya at saysay na ibinibigay ng Diyos. Sa sandaling ito, ilatag natin kay Jesus sa sareno ang mga tanong natin. Natitiya ko, marami pa rin tayong hindi maunawaan sa buhay. Marami tayong hindi matanggap. Marami tayong pin pinaguhugutan ng mga alinlangan at pagkatakot. Hilingin natin sa mahal na pong sa Sareno na higit na mas nakakaalam ng lahat. Tulungan tayo upang malahan ang katotohanan, ang kabutihang kailangan nating matuklasan at matanggap sa buhay hindi niya tayo iiwan. Hindi niya tayo pababayaan. Kung tayo'y magiging bukas, gagabayan niya tayo sa tunay nating kailangan.